107.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi naman talaga kailangan na magsilang ng sanggol ang isang babae para matawag siya na isang ganap na ina. Sapat na ang tunay na pagmamahal at pag-aalaga na ginawa niya para kilalanin siya bilang isang mabuting magulang. Dear Papa Dudut, bago ang lahat ay gusto ko muna kayong batiin ng isang magandang araw. Pati na rin po ang ating mga kabarangay na nakikinig ngayon sa inyong programa. Nakaka-inspire naman kasi talaga halos ang lahat ng mga kwentong ine-ere po ninyo. Kaya naman pati tuloy ako ay napasulat para ibahagi ang kwento ng buhay ko. Na sana ay makapagbigay din ng inspirasyon at aral sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Sa totoo lang ay hindi ko naman alam kung paano ko sisimula ng kwento ko. Sa dami kasi ng mga nangyari sa buhay ko. Hindi ko alam kung alin ba doon ang uunahin ko. Siguro ay mag-uumpisa na lamang muna ako sa sarili ko at sa pamilya ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kylie, 36 years old at taga Pangasinan. At nagtatrabaho sa isang factory ng sapatos dito lang din sa amin. Pangalawa ako sa 3 magkakapatid. Ulila na kami sa nanay dahil namatay siya sa panganganak sa bunso kong kapatid na si Sherwin. Si Papa naman ay isang dating OFW at nang mawala si Mama ay nag-decide na siyang dumito na lamang sa Pilipinas para alagaan kaming magkakapatid. Ulila na kami sa nanay dahil namatay siya sa panganganak sa bunso kong kapatid na si Sherwin. Si Papa naman ay isang dating OFW. At nang mawala si Mama ay nagdesisyon na siyang dumito na lamang sa Pilipinas para alagaan kaming magkakapatid. Nakapagpundar na rin naman daw siya ng isang jeep na ginagamit niyang pangpasada. At isang luma pero medyo may kalakihang bahay na tinitirhan namin ngayon. Kaya kahit papaano ay may sari-sarili kaming kwarto. High school pa lamang ay nagwo-working student na ako sa isang fast food chain. Gusto ko kasing makatulong kay Papa. Dahil alam ko naman na hindi na rin kalakihan ang kinikita ng mga jeepney drivers sa ngayon. Papadudot na sa second year college ako at grade 6 si Sherwin nang dalhin ni Kuya Brian sa bahay ang girlfriend niyang si Irene. Buntis na raw ito at magsasama na sila. May trabaho naman si Kuya noon sa construction, kaya hindi na rin tumutol si Papa. Kaya lang dahil siguro hindi pa sila handa sa buhay mag-asawa, ay madalas silang nag-aaway. Hindi naman kasi regular sa trabaho si Kuya Brian. At si Irene naman ay nag-aaral din noon sa college. At kinakailangang tumigil dahil sa pagbubuntis nito. Bukod pa doon ay madalas nilang pag-awayan ang tungkol sa bisyo ni Kuya Brian. Pambababae nito at pati na rin ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Mas lalong lumala ang pag-aaway nila nang pinanganak ni Irene si Angel. Madalas nga kapag nagsisigawan sila at naaalimpungatan ng baby nila ay pareho nilang hindi ito pinapansin. At patuloy lamang sa pag-aaway. Kaya naman kami na lamang ni Sherwin ang kumukuha sa baby para patahanin ito. At dahil madalas nga na mangyari ang ganong senaryo ay napalapit na sa amin si Baby Angel. Lalo na sa akin. Naku ate, buti nakauwi ka na. Hindi ko na alam ang gagawin ko eh. Bakit? Anong nangyarit parang nag-aalala ka dyan? Si Ate Irene kasi, nag-iimpake.
Aalis na raw siya dito sa bahay. Ano? Si Kuya Brian saan? Wala pa nga ate. Ang sabi ko nga sa kanya, hintayin muna si Kuya Brian na makauwi. Naku, hindi pwede to. Baka isama niya si Baby Angel. Teka nga, puntahan ko nga sandali. Irene, ano ba tong sinasabi ni Sherwin na aalis ka raw ng bahay? Bakit naka-impake itong mga gamit mo? Hindi ko na kasi kayang tiisin yung kapatid mo, Kylie. Punong-puno na ako sa kanya. Ano ba kasing nangyari? Binuksan ko lang naman ang Facebook niya at nakita ko ang palitan ng malalaswang litrato nila ng kabit niya. Ay, si Kuya talaga. Pero baka naman pwede niyo pang maayos to. Hindi na! Hindi na talaga, Kylie! Imagine, gabi-gabi na niya akong kinakalabit sa kama at palagi ko siyang pinagbibigyan kahit pagod ako mag-alaga sa anak namin. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan niya pang mambabae at makipagpalitan ng ganyang malalaswang litrato. Sige, Irene. Pero hindi mo man lang ba hihintayin na makauwi muna siya bago ka umalis? Para ano pa? Para madana naman niya ako sa paluhod-luhod at paiyak-iyak with matching pagmamakaawa? Not this time, Kylie! Kumita na lahat yon. Pagod na ako dyan sa kapatid mo! Paano si Baby Angel? Hindi naman pwede na dalhin mo na lang siya ng hindi alam ni Kuya Brian. Siguradong kami ang aawayin nun. Ang totoo, yun na nga sanang ipapakiusap ko na baka ikaw na muna ang bahalang mag-alaga sa anak ko. Ako? Ang ibig mong sabihin, iiwan mo dito sa bahay ang anak mo? Oo, kasi hindi naman ako uuwi sa bahay namin. Makikituloy muna ako sa isang kaibigan. At kapag sinama ko si Baby Angel, baka hindi ako tanggapin doon. Tsaka sa'yo ko sana gustong ihabilin ng anak ko dahil sigurado naman akong hindi siya maaalagaan ng kuya mo. Kailan ka babalik? Baka sa susunod na buwan. Basta Kylie, please. Ikaw muna ang bahala kay Baby Angel. Promise, babalikan ko rin kaagad yung anak ko. Hindi naman talaga ako mahilig makialam sa away nilang mag-asawa. Lalo na at malakas ang pakiramdam ko na maghihiwalay din silang dalawa. Ang concern ko lang talaga ng gabing yon ay baka isama niya paalis si Baby Angel na sobra naming ikakalungkot sa bahay. Kaya hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mas mag-aalala sa ginawang pag-iwan ni Irene sa anak nila ni Kuya Brian sa bahay. At sa akin niya pa talaga inihabilin. Napatanong tuloy ako sa sarili ko. Kaya ko na ba na maging isang responsableng tita? Sa huli ay nangibabaw na rin kahit papaano ang tuwa. Ayoko rin kasi na mapalayo sa akin ang pamangkin ko dahil napamahal na siya sa akin. Si Kuya Brian naman ay galit na galit nang makauwi at hindi naabutan si Irene. Ang sabi niya ay sigurado siya na sa bagong boyfriend makikituloy si Irene. Mula nga ng gabi na yon ay mas lalong nalulong sa bisyo ang kuya ko. Hanggang sa nagulat na lamang kami na nasa presinto na siya papadudot at nakulong dahil sa paggamit at pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Kami na nga ni Papa at ni Sherwin ang naging responsable sa pag-aalaga kay Baby Angel. 3 buwan na kasi ang lumipas at hindi pa rin bumabalik si Irene. Hindi rin namin makontak alinman sa mga cellphone number niya. Mabuti na lamang kahit papaano ay kumikita na ako ng pera na pandagdag gasto sa bahay dahil sa part-time job ko sa isang restaurant. Dahil hindi rin naman gaanong kalaki ang kinikita ni Papa sa pagtatrabaho bilang isang jeepney driver. Pero sa totoo lang, kahit na anong pag-aalaga ang gawin naming 3 kay Baby Angel, iba pa rin ang kalinga ng isang tunay na ina. Lalo na kapag nagkakasakit at nauospital si Baby. Kaya ginagawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya na kahit wala ang mami niya ay nandito naman
ang mama ninang niya. Ate Kylie magkape ka na muna. Salamat. Ate, ayaw mo bang magpahinga muna kahit sandali? Dito ka na kasi sa ospital dumiretso pagka-out mo galing sa part-time job mo eh. Ayos lang ako. Wala naman akong pasok bukas eh. Kaya ako na lang magbabantay kay Baby Angel ngayong gabi. Ay, alam mo ate, mabuti na lang hindi masyadong seryoso yung naging rashes niya. Nagpanik lang talaga kami ni Papa kanina kasi biglang namula yung buong katawan niya eh. Tapos ang init pa niya. Ako nga rin eh. Sobra akong nag-alala nung tumawag ka kanina para sabihin na nandito kayo ngayon sa ospital. Si Ate Irene ba? Hindi pa rin sumagot sa message mo sa kanya sa Facebook? Sigurado akong mag-aalala rin yun kapag nalaman niyang nandito sa ospital yung anak niya. Di pa siya nagre-reply sa akin. Nihintay ko nga na sumagot eh. Wala na talaga akong makontak sa mga cellphone number niya. Lahat cannot be reached. Akala ko nga ate pwede pa nilang maayos ni Kuya Brian yung relasyon nila eh. Mukhang malabo na talaga. Lalo na't nakakulong ngayon si Kuya. Kawawa din si Kuya no? Pinanagutan naman niya yung nangyari kay Ate Irene pero wala rin. Iniiwan din siya. Kasalanan din naman niya. Kasi sinira niya ang buhay nilang mag-asawa. Hindi naman sa kinakampihan ko si Irene. Pero siguro bilang isang babae, naiintindihan kong naging sitwasyon niya. Pero alam mo kung sinong mas kawawa sa nangyayari ngayon? Ayan, si Baby Angel. Imagine may sakit siya. Pero hindi niya kasama nanay niya kahit na tatay niya. Pero nandito naman tayo para sa kanya. Kita mo nga ate, galing ka pa ng school tapos pumasok ka sa trabaho. Wala ka pang pahinga pero nandito ka para kay Baby Angel. Kaya maswerte siya na may tita Kylie siya na nagbabantay sa kanya ngayon. Alam mo, Sherwin, kapag hindi pa rin bumalik si Irene, kakariring ko na talagang pagiging mama ninang ko sa batang yan. At kahit hindi man akong nagluwal sa kanya, gagawin ko ang lahat para maramdaman niya ang pagmamahal ng isang tunay na ina. Hindi na nga muli pang bumalik sa bahay si Irene. May isang beses lang na nag-text siya at sinabi na kami na muna ang bahala kay Baby Angel. Babalik din daw siya kapag mas maayos na ang buhay niya para kunin ang anak niya. At babawi na lang siya sa pag-aalaga namin sa bata. Pagkatapos noon ay hindi na siya muli pang tumawag o nag-text. Pero hindi rin naman mahirap alagaan si Baby Angel. Kahit nga papaano ay nawawala ang pagod ko sa trabaho at pag-aaral kapag umuwi ako sa bahay at nabubuhat ko na siya. Lalo na kapag nakikita ko ang mga ngiti niya at naririnig ang mga tawa niya. Sobrang nakakagaan ng pakiramdam. Nakakawala ng stress at pagod. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay narealize ko na tama ang sinasabi ng marami na mahirap at masarap na maging isang nanay. Hindi man sarili kong sinapupunan ng galing si Baby Angel, ay ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya ang pagmamahal ng isang tunay na ina. Nang makatapos ako ng college at magkaroon ng full-time job, hinati ko na ang pera at oras ko sa gastusin sa bahay at pagpapalaki kay Angel. Bumili ako ng books at inaral ko mabuti ang mga bagay-bagay tungkol sa pagpapalaki ng isang bata. At nang magsimulang mag-aral si Angel ay kinuha ko na rin siya ng educational plan. Kumuha din ako, Papa Dudut, ng private tutor para mas matutukan ang pag-aaral niya. Ako na rin ang uma-attend sa mga parents meeting nila sa eskwelahan at kakilala ko na nga halos lahat ng mga magulang ng mga kaklase niya. At dahil hindi na rin nakalabas ng kulungan ang kuya ko, ay si Angel na ang solong gumagamit ng kwarto nito na sinadya ko talagang ipaayos at papinturahan para magmukhang isang kwarto na pambabae. Lumaki na mabait at malambing na bata ang pamangking ko.
Nag-aral siya ng mabuti at sinusunod ang pili namin sa kanya pagdating sa school at sa bahay. Paminsan-minsan ay nagtatanong siya kung nasaan ba ang mami at daddy niya. Ang palagi ko lang sinasabi ay nagtatrabaho sila sa malayo na para din sa kanya. Kaya ako na muna ang tumatayong magulang niya sa ngayon. Hindi naman siya kailanman nagtanim ng sama ng loob kina Irene at kay Kuya Brian. At alam ko na hindi lang yon dahil sa pagpapaliwanag ko sa kanya, kung hindi dahil lumaki talaga siya na malawak ang pangunawa. Papadudot, tinutuko naman ang sinabi ko noon kay Sherwin. Nakakaririn ko rin ang pagiging mama ninang ni Angel. Dahil halos paikutin ko na sa pamangkin ko, ay tinuring ko na rin sariling anak ang buong buhay ko. Good morning, Mama Ninang! Good morning! Ang aga mo naman yatang nagising. Saka bakit nakabihis ka? May lakad ka ba ngayong Sabado? Opo, may practice po kasi kami ng volleyball ngayon sa school. Malapit na po kasi yung intrams namin eh. Ganun ba? May allowance ka na ba? Opo, binigyan na po ako ni Tito Sherwin kanina bago po siya pumasok sa trabaho. Palis na rin po pala ako kasi nag-text na po yung mga classmate ko, nandun na daw po sila, tita. Okay, sige, mag-iingat ka ha. Huwag masyadong magpapagabi. Opo, kiss na po, tita. Mwah! Bye-bye po! Papa? Sherwin? Ako lang palang tao dito ngayon sa bahay? Baka pag-almusal na nga. Si Irene tong nag-a-add sa akin sa Facebook ah. I-accept ko na ba? Huwag muna. Ay, i-accept ko na nga. Ano ba to? Tumatawag na agad. Kailangan ko tuloy sagutin tawag niya. Hey! Kylie, kamusta ka na? Ayos lang. Ikaw, kumusta ka na? Nasaan ka ngayon? Tagal mong hindi nagparamdam sa amin ah. Oo nga eh. Sorry ha. Medyo nagipit lang din talaga ako kaya kinailangan ko munang lumayo. Pero maayos na naman ako ngayon. Dito ako ngayon nakatira sa Japan. Sa Japan ka na nakatira? Oo, taga rito kasi ang napangasawa ko. May 2 na rin kaming anak. Si Angel nga pala, kamusta? Nandyan ba siya? Baka pwede ko naman siyang makausap. Wala eh. Kakaalis lang. May practice ng volleyball sa school nila. Ganun ba? Sayang naman. I-add ko na lang din siya sa Facebook mamaya. Kagagawa ko lang din kasi nitong account na to. Uy, Kylie. Thank you ha. Para saan? Sa pag-aalaga sa anak ko ng maraming taon. Nabalitaan ko kasi ang nangyari sa kapatid mo. Salamat kasi ikaw na talaga halos ang tumayong magulang kay Angel. Wala yun. Mabait na bata naman yung anak mo eh. Hindi siya mahirap alagaan. Talaga? Excited na akong makita siya. Nakita ko yung mga nakapost na public picture nyo. Ang ganda-ganda ng anak ko. Basta huwag kang mag-alala. Pag uwi namin sa Pilipinas, kukunin ko na si Angel para hindi ka na mabigatan sa pag-aalaga sa kanya. Thank you talaga, Kylie. Marami pang ikinuwento sa akin si Irene tungkol sa naging buhay niya sa nakalipas na 15 taon. Nalaman ko na nakapangasawa pala siya ng isang foreigner at sa Japan na nga sila ngayon nakatira, kasama ang 2 anak niya. Nagsorry naman siya sa biglaan niyang pag-iwan kay Angel sa amin. Pero ngayong stable na ang buhay niya ay gusto na raw niyang kunin ang anak niya para hindi na maging pabigat sa amin. Sinabi ko sa kanya na kahit kailan ay hindi naman naging isang pabigat si Angel. Mabait itong bata, malambing at masunurin. Gusto ko ring sabihin na sana ay huwag na niyang kunin ang anak niya dahil kaya na namin itong alagaan. Pero hindi ko ginawa.
dahil alam ko naman ang karapatan niya bilang isang ina. Bukod doon ay wala na akong iba pang nasabi sa kanya. May kalahating oras kaming magka-video call na puro siya lang ang nagsasalita at nagkukwento. Wala na rin kasi akong ibang masabi. Pakiramdam ko kasi kahit wala pa siyang sinasabi, kung kailan niya bala kunin si Angel ay para bang napakalapit na nung mangyari. Malapit nang mawala sa akin ang anak-anakan ko. Lalo na at nagsimula na rin silang mag-video call sa Facebook ni Irene. At dahil mabait na bata si Angel ay hindi naman siya nagtanim ng kahit na anong sama ng loob sa mami niya. Masayang masaya siya sa tuwing ikinikwento niya sa akin na nagkakausap silang dalawa. Kaya ngayon pa lamang ay sobrang nalulungkot na ako. Sa totoo lang kasi ay hindi ko na na-imagine ang buhay ko. Ang buhay namin sa bahay kung hindi namin kasama si Angel. Siya kasi ang totoong nagbibigay ng kulay at sigla sa buong bahay. At kahit hindi ko totoong anak si Angel, nang dahil sa kanya ay alam ko na ang pakiramdam na maging isang tunay na nanay. Ang taas naman ng grades ng pamangkin ko. Siyempre, mana po yata ako sa inyo, Mama Ninang, no? Ay, sana po matuwa rin si Mami kapag pinakita ko sa kanya to sa video call namin mamaya, no? Madalas ba kayong nagkakausap ng mami mo? Medyo po, mga 3 o 4 na beses po sa isang linggo. Eh, ano naman ang pinagkukwentuhan ninyo? Ano po, tungkol lang po sa mga kapatid ko na excited na rin daw po sila na makita ako tsaka makilala. Tsaka yung promise po niya na kapag umuwi po siya dito sa Pilipinas. Anong promise? Na ano po, isasama raw po nila ako pabalik ng Japan para magbakasyon. Excited na nga po ako, tita eh. Kasi makakita na po ako ng snow. Oo nga. At baka makita mo pa doon ang paborito mong artista na pinapanood mo dyan sa laptop mo. Isa rin po yan sa nagpapa-excite sa akin, tita. Ay, naku, 6 o'clock na po pala. Sabi ni Mami, tatawagan daw po niya ako ngayon eh. Punta na po muna ako sa kwarto, tita. Bye, tita. Sige lang. Magluluto na rin ako mamaya ng dinner natin. Bakit ba kasi natanong-tanong ko pa yung kay Angel? Oh ate, ang lalim ng buntong hininga natin ah. May problema ba? Wala naman. Nakwento lang ni Angel na madalas na pala silang nagkakausap ni Irene. Ang saya-saya ng pamangkin natin. Di okay yun kung masaya siya. Di ba? Pero alam mo, sa totoo lang ate, mabait na bata kasi talaga si Angel eh. Kaya siguro mabilis niyang napatawad ang mami niya sa pag-iwan sa kanya dito sa bahay. Pero ate, hindi pa naman tayo sigurado kung kukunin na talaga siya ni Ate Irene, di ba? Gusto ko nang isipin na hindi talaga siya seryoso sa pagkuha sa anak niya. Pero naramdaman ko kasi sa tono ng pagsasalita niya na parang desidido na siya. Eh kung wag na lang kaya natin ibigay sa kanya si Angel. Di naman pwede yun, Sherwin. Kasi ayoko maranasan ni Angel na buong buhay niya. May mga magulang nga siya, pero tayo lang ang kasama niya. Pero paano naman ang karapatan mo ate? Karapatan bilang ano? Bilang mama ninang niya. Karapatan ng isang mama ninang na nagpakananay at tatay sa kanya ng maraming taon. Ewan ko, di ko na alam. Sana kasi pwedeng ako na lang talaga ang totoong nanay niya. Kaya nga palagi kong pinapaalala sa sarili ko na darating ang araw na kukunin din ni Irene sa akin yung anak niya. Para ako rin mismo, hindi masyadong mahirapan sa huli. Sa tuwing makikita ko kung gaano kasaya si Angel na naka-video call ang mami niya, ay pinipilit ko na lamang ang sarili ko na hindi ako malungkot.
At ginagawa ko ang lahat para maipakita kay Angel na masaya din ako habang nagkukwento siya ng mga napag-usapan nila ni Irene. Kahit ang totoo ay gustong-gusto ko nang umiyak noon. Isipin ko pa lamang kasi na aalis na si Angel para sumama sa mami niya sa Japan ay sobra na akong nalulungkot. 15 taon, Papa Dudut. 15 taon ko lang namang pinaikot ang mundo ko kay Angel. Ni hindi na nga pumasok sa isipan ko ang magpaligaw o mag-boyfriend para matutukan ang pagpapalaki sa kanya. Hindi naman sa isinusumbat ko na ang mga ginawa ko para sa pamangkin ko. Hindi ko lang talaga maiwasang isipin na kung bakit kailangan pang kunin sa akin ang isang taong sobrang bumubuo ng buhay ko. Sa kabila noon ay mas itinatak ko na lamang sa isipan ko na hindi naman talaga ako ang nanay ni Angel. Isa lamang akong mama ninang na pinaghabilinan sa kanya upang mag-alaga sa kanya sandali. Hindi ako ang totoong nanay niya na nagluwal sa kanya sa mundong ito. Ilang buwan lang ang nakalipas mula nang ipaalam sa akin ni Irene na uuwi na sila ng pamilya niya dito sa Pilipinas at gusto na niya sanang makasama si Angel sa pagbabakasyon nila dito. Siyempre pumayag ako. Sino ba naman ako para hindi payagan ng pamangkin ko na sumama sa totoong nanay niya, hindi ba? At nang ipaalam ko kay Angel ang plano ng mami niya na magbakasyon kasama siya, ay muli kong nakita kung gaano siya kasaya at ka-excited. Naging madalas nga rin ang pagpapakwento niya sa akin ng tungkol kay Irene. Kung mabait daw ba ito noong kasama pa namin sa bahay. Kung ano ang paborito nitong pagkain na pwede niyang iluto. Kung ano raw ang gustong lasa ni Irene sa kape at kung mahal daw ba siya ng mami niya. Lahat ng mga tanong niya ay sinasagot ko ng ayon sa mga natatandaan ko noong kasama pa namin dito sa bahay si Irene. Pati na rin ang tanong na kung mahal ba siya ng mami niya. Ngumiti ako noon at sinabi ko na mahal siya ni Irene. Nang dahil sa mga sinabi ko ay niyakap ako ni Angel. Mahigpit na yakap na nagpaiyak sa akin. Hindi ko yon pinahalata sa kanya, lalo na nang sabihin niya sa akin na mahal din niya ang mami Irene niya at excited na siyang makasama ito. At nang makauwi na sa Pilipinas sina Irene kasama ang pamilya niya ay tinawagan niya ako at sinabing susunduin daw nila si Angel sa susunod na linggo para isama sa pagbabakasyon nila sa Batangas. Pumayag naman ako at sinabi ko yon kay Angel na sobrang nagpa-excite sa kanya. Mabuti na lamang at sem break nila yon kaya naman sinabi ko na okay lang kahit na ilang araw niyang makasama ang mami niya. Kaya lang isang araw bago ang dapat na pagsundo ni Irene kay Angel ay tumawag siya sa akin para sabihin na hindi na niya muna masusundo ang pamangkin ko dahil may emergency daw ang asawa niya at hindi matutuloy ang bakasyon nila. Nareschedule yon ng ibang araw na hindi rin natuloy. Hanggang sa isang buwan na sila dito sa Pilipinas pero hindi pa rin sila nagkikita ni Angel. Ang aga namang magdabog nitong si Angel. Mukhang hindi na naman siya sisiputin ni Irene sa dapat na lakad nila ngayong umaga. Kausapin ko na nga. O bakit ang aga-aga nang hahaba na yung uso mo't nagdadabog ka pa? Ay, wala po, Mama Ninang. Wala po. Parang gusto mo na ring sirain yung pinto ng kwarto mo eh. Sasabihin mo ba sa akin o huhulaan ko na lang? Tungkol sa mami mo na naman ba?
Kakatawag niya lang po kasi kanina para sabihin na hindi niya ulit ako mapupuntahan dito eh. Talaga? Kausap ko lang siya kagabi. At sinabi niya na wala silang lakad ngayon kaya madadalaw ka niya dito sa bahay. Yun na nga po. Palagi na lang po niyang sinasabi na pupuntahan niya ako para isama sa bakasyon nila pero hindi naman po niya tinutupad. Ay, kilala niyo naman po ako Mama Ninang, 'di ba? Alam niyo po na ayoko talaga nang hindi tinutupad yung pangako na binibitiwan sa akin. Tsaka nakakailang pangako na po si Mami sa akin. Lahat yun, napako lang. Kaya nga ayoko nang nangangako sa'yo na alam kong hindi ko naman kayang gawin. Kasi sigurado na magtatampo ka sa akin ng 1 buwan. Buti pa nga po kayo eh. Naiisip niyo yun. Samantalang si Mami, ilang beses na yung ginagawa sa akin. Ay, ilang beses na po niya akong pinapaasa. Hindi ka naman siguro gustong paasahin sa wala ng mami mo. Baka may nangyari lang na hindi inaasahan. Eh di sana, hindi na lang po siya nangangako. Mas gusto ko pa nga po yun kesa yung sasabihan niya ako ng kung ano-ano pero hindi naman niya tutuparin. Huwag ka nang magtampo sa mami mo. Alam mo namang may inaasikaso rin yun na negosyo ngayon. Kaya madalas na walang oras sa maraming bagay. Isa pa, para sa'yo rin naman yung ginagawa niya eh. Eh pero ano ba naman po yung dalawin niya ako kahit isang beses lang po dito sa bahay, di ba? Hindi man lang niya naisip na gusto ko rin siyang mayakap. At sigurado ako na gusto ka rin niyang mayakap ng mahigpit. Nagkataon lang talaga siguro na wala siyang choice ngayon. Kasi nga busy siya sa bagong negosyo nila. Ay, Mama Ninang, ayaw po ba sa akin ni Mami? Kaya iniwan na lang po niya ako sa inyo? Huwag mong isipin yan. Ano ka ba? Mahal na mahal ka ng mami mo. Kaya nga nagawa niya magtrabaho sa malayo kasi para sa'yo rin yun. Kasi gusto niya, pagbalik niya, mabibigyan ka na niya ng magandang kinabukasan. Ganito na lang, tayo na lang ang mag-date ngayon. Isipin mo na lang na ako ang mami mo ngayon at i-enjoy natin ang araw na to. Bakit kasi hindi na lang po kayong naging totoong nanay ko eh? Ayoko na po sa kanya. Pwede po ba na kapag kinuha nila ako, huwag niyo na lang po ako ibigay? Kasi kayo naman po yung palagi nandyan eh. Kayo po yung palagi nagpaparamdam ng pagmamahal sa akin. Tsaka kahit kailan hindi niyo po ako pinaasa tsaka sinaktan. Hindi kagaya nung ginagawa niya sa akin. Alam ko naman na may dahilan si Angel na magtampo sa magulang niya, lalo na kay Irene. Ang pinakaayaw kasi talaga niya ay yung binibitawan siya ng pangako na hindi naman natutupad. Kaya lang, ayoko talaga na nagkakaroon siya ng sama ng loob, lalo na sa mami niya. Alam ko kasi na darating ang araw na makakasama din niya ito. Mas mahihirapan siya kung meron siyang naiipon na sama ng loob. Kaya lahat ng mga positibong bagay ay idinadahilan ko na sa kanya para lamang hindi siya magalit kay Irene. Sinusubukan kong paliwanagan ang isipan niya na wala talagang kasalanan ng mami niya dahil para rin sa kanya ang ginagawa nito. At hanggat maaari ako na lang ang bumabawi sa mga pagkukulang ng magulang niya. Nasusuklian naman yon ng mga paglalambing na ginagawa sa akin ni Angel. Lalo na kapag pinaparamdam niya sa akin na sana ako na lang ang totoong nanay niya. Pagkatapos ng ilang beses na pagpapaasang ginawa ni Irene kay Angel, ay unti-unting nagbago ang ugali ng pamangkin ko. Nagsimulang bumaba ang mga grades niya. Ginagabi siya ng uwi hanggang pati ang paraan ng pakikipag-usap niya sa aming pangalawang magulang niya ay nagbago na rin. Nung una ay hindi ko yon masyadong pinapansin dahil naisip ko na baka nagtatampo lang ang bata. Pero habang tumatagal, parang mas lalo lang siyang lumalala.
O Angel, mabuti naman at naisip mo pang umuwi dito sa bahay. Talagang nagmadali kang dumiretso dito sa kwarto, ha? Mama Ninang! Bakit parang ang aga niyo pong nakauwi ngayon? At ikaw, bakit parang sobrang late mo naman yatang nakauwi? Ay, sorry po. Birthday po kasi ng kasama ko eh. Medyo napasarap lang po yung kwentuhan kaya ginabi po kami. Ginabi sa kwentuhan o inuman? Sino yung mga kasama mo sa kotse na naghatid sa'yo dito? At bakit hindi sila mga naka-uniform? Mga kaklase ko rin po yun. Hindi po kasi sila pumasok sa klase kaya hindi po sila naka-uniform. At kaya ba kayo magkakasama kasi hindi ka rin pumasok sa klase mo? Pumasok po ako. Kaya lang intrams kasi namin ngayon kaya nag-half day na lang po ako at sumama po sa kanila. At kailan ka pa natutong magbulakbol? Hindi po ako nagbubulakbol. Hindi nagbubulakbol, pero nag-half day ka sa klase nyo at hindi ka dumiretso dito sa bahay. Intrams nga po namin sa school kaya umalis na lang po ako dun sa school ng maaga. Wala rin naman kaming gagawin dun eh. At hindi mo man lang naisip na mag-text kanino man sa amin ng Tito Sherwin mo. Magte-text naman po dapat ako, kaya lang kasi nalowat po yung cellphone ko eh. Alam mo ba kung nasaan ang lolo mo? Nandun sa barangay. Pinagtatanong-tanong ka. Alalang-alala na kami dito sa bahay, tapos uuwi ka lang pala ng lasing? Wala naman po kasi akong sinabi na mag-alala kayo sa akin. Kaya ko naman po ang sarili ko. Kailan ka pa natutong maglasing ng ganyan? Ang dami nyo namang tanong eh. Hindi naman kita nanay, di ba? Oo, hindi mo nga ako nanay. Pero tita mo ko. At umayos ka ng sagot sa akin, ha? Iyon na nga eh. Tita lang kita. Kung makaasta kayo, para kayo nanay ko ah. Teka nga, kanino mo ba natutunang sumagot ng ganyan? Pwede ba Mama Ninang, bukas na lang po tayo mag-usap? Masakit po kasi yung ulo ko eh. Hindi! Alam mo, sanay na sanay kang tinatalikuran kami ng tito at lolo mo kapag pinapagalitan ka namin. Ano ba talagang problema mo? At nagpapakalasing ka ng ganyan? Gusto niyo pong malaman kung anong problema ko? Kayo! Kayo ni na Mami! Kasi wala po kayong ibang pinaramdam sa akin kundi isa akong malaking pabigat! Ano? Hindi totoo yan! Hindi po totoo? Kaya po ba lagi ninyong pinaparamdam sa akin na okay lang na kunin ako ni Mami sa inyo? Samantalang ako, palagi kong hinihiling na sana kapag dumating yung araw na yon, hindi niyo na lang ako ibigay. Kasi nga mas mahal ko kayo eh. Kaya lang, Mama Ninang, na-realize ko, pare-pareho lang pala kayo ni na Mami. Kaya please na ha, tigilan niyo na po ako sa pagiging nanay-nanayan ninyo sa akin. Teka! Angel! Labas ka na! Mama Ninang! Labas na! Gusto Teka, ko Angel! mapag-isa! Kinakausap pa kita! Labas na! Angel! Medyo nagulat ako sa mga naging sagutan naming dalawa ni Angel ng gabing yon. Hindi ko alam papadudod kung saan ako nagkamali sa pagpapalaking ginawa ko sa kanya. Palagi kong pinapaalala sa kanya na may mga magulang pa rin siyang sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Na hindi siya dapat magtanim ng sama ng loob sa mami niya. At dapat ay handa na ang loob niya na makasama ang mami niya dahil mahal na mahal siya nito. Pero hindi ibig sabihin noon ay isa na siyang malaking pabigat sa buhay ko. Na anumang oras ay handa ko siyang ibigay sa totoong mga magulang niya. Lalo na kay Irene. Kasi sa totoo lang papadudot, ini-imagine ko pa lang na iiwan niya ako para sumama sa tunay niyang nanay ay hindi ko na mapigilan ang sarili ko na maiyak. Pero doon din naman papunta yon, hindi ba? Hindi ako ang tunay na nanay ni Angel. Tita lang niya ako. Kaya kahit saang anggulo ko tingnan, ang mami niya pa rin ang mas may karapatan sa kanya. Kaya dapat ay hindi ko ilayo ang loob niya rito. Dahil ayokong mahirapan siya na makasama si Irene sa oras na kunin na siya sa akin ng tunay na mami niya. Mula nga ng araw na yon ay naging malamig na ang pakikitungo ni Angel sa akin.
Hindi na niya ako masyadong kinakausap o nilalambing. Palagi din siyang nagkukulong sa kwarto niya. At hindi ako sigurado kung nagkakausap ba sila ng mami niya. Naisip ko na baka nahiya na lang din siya sa mga nasabi niya nung gabing nalasing siya. Ang bagay na matagal na pala niyang kinikimkim sa dibdib niya. Mabuti na lamang kahit paano ay tumaas na ulit ang grades niya. Hindi na rin siya masyadong ginagabi ng uwi at kahit kailan ay hindi na ulit siya naglasing pa. Siguro ay kinakailangan niya lang talagang ilabas ang kung anuman ang bagay na gumugulo sa isipan niya at nagpapabigat sa nararamdaman niya. Gusto ko siyang kausapin pero baka mas kailangan niya pa ng oras na mapag-isa. Kaya hinayaan ko na lang muna siya. Ayokong mas gumulo ang isipan niya at matalinong bata naman kasi ang pamangking ko. Alam ko na marirealize niya rin kung ano ang tama at mali sa mga iniisip niya tungkol sa akin. Mabuti na lang wala masyadong tao dito sa grocery. Makakapamili ako agad at makakauwi ng maaga. Teka, si Irene ba yun? Siya nga, kasama yung bago niyang pamilya. Bakit hindi man lang siya nagparamdam kay Angel na nandito lang pala siya sa Pangasinan? Irene! Kylie? Yaya, ikaw munang bahala sa mga bata. May kakausapin lang ako. Nandito ka na pala sa Pangasinan. Ni hindi ka man lang nagpaparamdam sa anak mo. Ang totoo, bala ko sana siyang sorpresahin. Sorpresahin? Talaga lang ah. Pwede ba, Kylie? Ayoko ng gulo. Sa ibang araw na lang natin pag-usapan to. Ayoko rin naman ng gulo. Pero hindi na natin pwedeng palipasin pa to sa ibang araw. Okay, fine. Ano bang gusto mong mangyari? Sisingilin mo na ba ako sa mga nagastos mo sa anak ko? Na hindi mo man lang talaga kukumustahin sa akin si Angel? Kung namimiss ka ba niya? Kung anong kinukwento ko sa kanya tungkol sa'yo? Kylie, saan ba papunta tong usapan? Bakit hindi mo nalang diretsuhin kung ano yang gusto mong sabihin? Ano ba kasi talagang plano mo sa anak mo? Alam mo kasi, pagod na siyang umasa sa mga pangako mo eh. At sawang-sawa na rin akong ipagtanggol ka sa kanya. Alam ko naman yung pagkakamali ko doon, pero bumabawi naman ako sa pinadadala kong package sa kanya, di ba? Pero hindi sapat yon. Hindi pera o material na bagay ang kailangan niya. Pwede ba, Irene? Maawa ka naman sa anak mo. Kung wala ka talagang balak kunin si Angel, huwag mo na siyang paasahin ng paulit-ulit. In-explain ko naman sa kanya kung bakit hindi ko kagad siya makukuha. At sinabi niya sa akin na naiintindihan niya ako. Kaya wag mo na nga akong sumbatan dahil in-explain ko naman sa kanya lahat ng mga plano ko. Nasa kanya na yon kung maiintindihan niya ako o hindi. Wala kang idea kung gaano ka kaswerte sa anak mo. Kahit hindi niya naranasang makasama ang tunay na nanay niya. Ni minsan, hindi na walang pagmamahal niya para sa'yo. Hindi naman siya paulit-ulit naaasa na tuparin mo yung pangako mo na ilang beses lang napako kung hindi ka niya gustong makasama, di ba? Kung hindi ka niya mahal? Kaya sana naman, huwag mong sayangin yung oras at pagmamahal ng anak mo para sa'yo. Kasi sa totoo lang, willing naman akong saluhin lahat yon. Kung willing ka rin lang ibigay siya sa akin ng buo. Kahit paano ay nabawasan ang bigat na nararamdaman at dinadala ko nang magkaharap kami ni Irene. Nasabi ko na sa kanya ang mga bagay na matagal ko nang gustong sabihin tungkol sa anak niya. Ang lahat ng hinanakit ko dahil sa paulit-ulit niyang pagpapaasa kay Angel. Pati na rin ang nararamdaman ng anak niya nang dahil sa ginagawa niya. Masyado na kasi siyang makasarili at masyado nang nasasaktan ang pamangkin ko. At siguro nga dahil sa mga sinabi ko ay sobra siyang nag-guilty sa mga naging pagkukulang niya bilang isang nanay.
Dahil kinabukasan ay tinawagan niya ako, hindi lang para kumustahin or kitain si Angel, kundi para tulungan siya na ayusin ang mga papeles ng anak niya at maisama na niya pabalik ng Japan. At dahil wala rin namang pagtutol na ginawa si Kuya Brian na nasa kulungan pa rin nang sabihin sa kanya ang plano ni Irene, sinimulan ko na ring ayusin ang mga papeles ni Angel. Nagkita na rin sina Angel at Irene, kagaya ng inaasahan ko ay naiyak sa tuwa ang pamangking ko nang yakapin niya ang mami niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay parang gusto kong magsisi sa mga sinabi ko kay Irene. Pakiramdam ko kasi ay ako pa yung gumawa ng paraan para tuluyang mawala sa akin ang pamangkin ko na itinuring ko ng anak-anakan. Pero eto naman talaga ang dapat mangyari. Ang makasama ni Angel ang tunay niyang nanay. Naging mabilis din ang proseso ng lahat. Hanggang dumating ang araw na kailangan ng mag-impake ni Angel para tuluyan ng umalis kasama ang mami niya. Mama Ninang, pwede po ba tayo mag-usap? Sige. Tapos ka na bang mag-impake? Opo, tapos na po. Buti naman. Ano ba yung sasabihin mo? Medyo abala kasi ako dito sa ginagawa ko. Gusto niyo po ba talaga akong umalis? Napag-usapan na natin to, di ba? Aalis ka dahil kailangan mong sumama sa mami mo. Pero gusto niyo po ba talaga akong sumama sa kanya? Hindi naman na importante kung gusto ko o ayaw ko na umalis ka. Mas importante, ang magandang kinabukasan mo sa Japan. Ito naman ang matagal mo na rin gustong mangyari, di ba? Makasama yung totoong mami mo. Sa tingin niyo po ba, ito talaga yung gusto ko? Hindi niyo po ba talaga ako tatanungin kung ano yung gusto kong gawin sa buhay ko? Kung ano yung nararamdaman ko ngayon? Kasi pinamimigay ako ng taong buong buhay ko. Kinilala ko ng nanay ko. Bakit, Angel? May magbabago pa ba? Kapag nalaman ko kung anong gusto mong mangyari? Wala na. Dahil kukunin ka rin ng mami mo sa akin. O sige, gusto mong marinig kung ano ang gusto ko talagang mangyari? Simula nang mayakap kita. Mula nang matuto kang magsalita. At mula sa unang beses na narinig ko sa iyo ang salitang, "Mahal kita, Mama Ninang." Araw-araw kong pinagdarasal noon na sana hindi ka nabalikan ng mami mo. Pwede niyo naman po akong hindi ibigay sa kanya eh. Kasi Mama Ninang, ayoko pong sumama. Ayoko pong umalis dito. Pero hindi nga pwede. Dahil kahit kaano ko kagusto na sa akin ka na lang, na dito ka na lang sa bahay, hindi pwede. Kasi hindi naman ako ang totoong nanay mo. Angel, makinig ka. Kailangan mong sumama sa kanya. Dahil mas maganda yung magiging buhay mo doon. Pero aanhin ko pang magandang buhay kung hindi naman po kayo ang kasama ko. Mama Ninang, mas gusto ko po dito. Mas gusto ko po kayo yung kasama ko. Ako rin naman eh. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, kaya kung pwede lang na hindi na kita ibigay sa mami mo, pero ayokong mas lalong magulo yung buhay mo. Kaya Angel, anak, hindi ibig sabihin na ibibigay kita sa mami mo. Ayoko na sa'yo na pinamimigay na kita o pabigat ka sa akin. Mas may karapatan ng mami mo sa'yo. Karapatan na kahit kailan hindi ako magkakaroon. Kasi hindi naman akong nagsilang sa'yo. Pero kayo po yung nag-alaga sa akin eh. Kayo po ang nagparamdam sa akin ng pagmamahal na kahit kailan
Hindi binigay sa akin ni Mami. Hindi po ba mahalaga ang karapatan na yon? Alam mo kung ano yung pinakamahalaga ngayon? Pinahalagahan mo lahat ng mga ginawa ko para sa'yo. Hindi mo binaliwala yung sakripisyo at pagmamahal na binigay ko, anak. Hindi mo naman ako kakalimutan kahit nasa malayo ka na, di ba? Siyempre hindi po. Kahit kailan hindi ko po kayo makakalimutan. Pero Mama Ninang, gusto ko pa rin po kayo laging makasama. Tsaka makausap. Dito na lang po ako, please. Huwag niyo po ako ibigay kay Mami. Pwede naman tayong magtawagan o mag-video call kahit araw-araw pa. Mama Nina. Para palagi ko pa rin maiparamdam sa'yo na kasama mo pa rin ako kahit wala na ako sa tabi mo. Basta Angel, tandaan mo, mahal na mahal ka ng Mama Ninang mo at wala nang makakapagpabago doon kahit gaano man tayo kalayo sa isa't isa. Papa Dudut, hindi ko na nga pinigilan pa si Irene na makuha si Angel mula sa pangangalaga ko. Kahit gaano ko kagusto na ako na lang ang tumayong ina sa pamangking ko, alam kong hindi rin naman po pwede. Isa pa ay mas maganda ang buhay na maibibigay sa kanya ng mami niya sa Japan. At kahit kitang-kita ko na sobrang labag sa kalooban ni Angel ang sumama sa mami niya, kinumbinsi ko pa rin siya. Ayoko kasing maging hadlang sa magandang future niya. Pinaliwanagan ko siya na kahit magkalayo kami ay hindi ako titigil sa pagiging mami ninang niya. At mahal siya ng mami niya. Mahal na mahal siya nito at matagal na rin siyang gustong makasama. Kaya sa huli ay buo na rin ang loob niya na umalis at sumama kay Irene sa Japan. Ngayon ay magtatatlong taon na buhat nang umalis si Angel sa bahay. Paminsan-minsan ay umiiyak pa rin ako, lalo na kapag nami-miss ko siya. Madalas pa rin naman kaming nagkakausap o nagvi-video call. Lagi niya akong kinekwentuhan ng mga nangyayari sa kanya sa Japan. Pati na yung pagse-celebrate niya ng kanyang 18th birthday noon. Pinadalhan niya ako ng mga larawan at mabuti na lamang at wala pang COVID virus ng panahon na nagparty sa Irene para sa birthday ni Angel. Nakita ko kung gaano siya kasaya sa dami ng mga bisita at regalo na natanggap niya. Bagay na hindi ko maibibigay kung ako ang kasama niyang mag-celebrate. Pero kahit paano ay nagkaroon pa rin kami ng kaunting salo-salo sa bahay kasama sina Sherwin at Papa. Habang nag-video call si Angel, gusto ko kasing iparamdam sa kanya na parte pa rin siya ng pamilya. Palagi ko ring pinaparamdam na pwede niya pa rin akong kwentuhan kagaya ng dati. Naging magkalayuman kami ay hindi ako mawawala bilang mama ninang niya. Nangako naman si Angel na ako ang kauna-unahan niyang dadalawin at yayakapin sa pag-uwi nila dito sa Pilipinas. Hindi ko sigurado kung lahat ng iyong mga listener ay naiintindihan ang ginawa kong desisyon para sa pamangking ko. Siguro ang iba sa kanila ay maiinis dahil parang kuting lang siya na ibinalik ko sa mami niya. Kahit pwede ko naman talaga siyang ipaglaban. Pero Papa Dudut, ayoko kasing maging makasarili at ipagdamot. Hindi lang ang magandang buhay na pwede niyang makuha kung hindi ang karapatan ng totoong mami niya. Hindi pa man ako isang tunay na nanay ay alam ko na rin halos ang pakiramdam kung paano magkaroon ng isang anak. At naniniwala ako na sapat na yung maiparamdam kong pagmamahal kay Angel para maramdaman niya ang pagmamahal ng isang tunay na nanay. Kahit na hindi ako ang nagsilang sa kanya. Dito ko na po tinatapos ang sulat ko.
Sana kahit papaano ay may naihatid pa rin na aral sa buhay ang kwento namin ng anak-anakan ko. Na kaya nating maging isang mabuting magulang kahit na hindi tayo ang nagsilang sa bata. Muli ay nagpapasalamat ako sa pagpili at pagbabasa ninyo ng sulat ko. More power and God bless po sa inyong lahat. Ang inyong forever kabarangay, Kylie. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pinakamahirap daw turuan ang mga matatanda kesa mga bata. Meron kasi silang paniniwala na nakatali sa nakaraan na hindi nila kayang bitawan at dala-dala pa rin sa kasalukuyan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang pinapaniwalaan sa buhay? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga avid listener ng Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Analea. 35 years old at nakatira sa Quezon City. Nadiskubre ko ang programa ninyo noong sinuggest ito sa akin ng kaibigan at dati kong kaopisina na mahilig makinig ng mga love stories sa radyo. Sinabi rin niya na subukan kong sumulat sa inyong istasyon, Papa Dudut, para ibahagi ang kwento ng buhay ko. Gusto ko rin humingi ng payo sa mga kabarangay natin kung ano ang mabuti kong gawin sa sitwasyon ko. Magsisimula ang lahat taong 2023 nang makilala ko ang partner kong si Jimbo. Nagtatrabaho ako noon sa isang private company sa Quezon City bilang data analyst. Katrabaho ko si Jimbo at mas bata sa akin ng 6 na taon. Bali 27 years old siya noon samantalang 33 na ako. That time may 6 na buwan na akong hiwalay sa long-time boyfriend at live-in partner ko for 10 years dahil sa cheating issue niya. Wala kaming anak, bagay na pinanghihinayangan ko. Lalo nang tumanda na ako. Gustong gusto ko nang magka-baby at tiwala naman ako na kahit nawala na ang dati kong partner sa buhay ko ay may tataguyod ko pa rin mag-isa ang aming anak. Kaso hindi kami nakabuo dahil may problema siya. Tapos nung nakilala ko si Jimbo na bagong pasok sa amin bilang messenger ay naging close kami kaagad. Kahit na mas mataas ang posisyon ko sa kanya sa trabaho at mas matanda ako ay hindi yun naging hadlang upang ma-develop ang feelings namin sa isa't isa. Fast forward. Naging kami at makalipas lang ng 2 linggo ay kapwa kami na sorpresa. Pansin ko kanino mo pa ako di kinikibo sa office ah. Pati ba naman dito sa fast food? Sorry mahal, busy lang talaga ako sa opisina kanina. Halata nga. Nitingin nga di mo nagawa nung tinawag kita kanina para ihatid yung niluto kong lunch mo. Sorry ulit, pero inubos ko naman yung luto mo. Ang sarap kasi eh. Salamat. Paano di magiging masarap yun? Eh ikaw kaya lagi kong iniisip kapag nagluluto. Naku, yan ka na naman eh. Pinubola mo na naman ako. Hindi kaya. Oo na, pero talentado ka talaga pagdating sa pagluluto. The best na talagang masarap ang putahing niluluto mo. Diyan mo nga ako nakuha eh. Ganun ba? Akala ko pa naman dahil sa kagwapuhan ko. Sige, kasama na yon. Grabe ah. O bakit? Parang napilitan ka lang yata. O baka naman naawa ka lang sa akin kaya sumigi ka na. Ewan ko sa'yo mahal. Yan ang gusto ko. Ano? Kapag tumatawa ka, maganda ka na. Pero lalo ka pang gumaganda. Pero masaya ako kasi tumawa ka na.
Di ako sanay na maghapon kang nakasimangot eh. Sorry ulit sa pang-i-snub ko sa'yo ha. Hindi ko naman sinasadya yun. Okay lang, pero may problema ka ba? Wala naman. May gumugulo sa isip mo? Meron. Ano? Sabihin mo sa akin para naman gumaan-gaan yung pakiramdam mo. Actually, hindi naman mabigat yung pakiramdam ko lalo na nung nalaman ko yun kaninang umaga. Ang alin? Teka, may kukunin lang ako sa bag ko ha. Sige. Ito oh, Ano yung nasa box? buksan mo, dali. Okay, pero kinakabahan ako ha. Bakit naman? Mamaya may laman tong gagamba. Alam mo namang takot ako dun. Ewan ko sa'yo, mahal. O ano na? Buksan mo na. Promise? Walang gagamba rito? Promise. Sige na, buksan mo na. Sige. Ano kaya laman ito? Pregnancy test? Oo. Tignan mo. Hala, 2 guhit. Ibig sabihin, buntis ka? Oo, buntis nga ako. Kaninang umaga ko lang nalaman kasi ilang araw na akong delay sa menstruation ko. Kaya nagpiti na ako para makasigurado. Tapos ayan agad yung lumabas. In fact, inulit ko pa nga para sure talaga tapos pareho lang yung result. 2 guhit. Ibig sabihin positive. Magkaka-baby na tayo. Hindi ko alam yung sasabihin. Basta masaya ako at excited na maging tatay. Alam mo naman na matagal ko nang gustong magka-baby, di ba? Oo, nakwento mo nga tapos ayan na. Natupad na natin yung pangarap mo. Salamat, mahal. Kasi ginawa mo akong ina. Binigyan mo ako ng anak. Ako rin naman eh. Ginawa mo akong tatay. Ngayon na magiging magulang na tayo, pinapangako ko na lalo ako magsisikap sa pagtatrabaho para mabigay ko sa inyo ng anak natin yung buhay na deserve nyo. Hindi mo naman kailangan gawin mag-isa yun, mahal. Kasama mo ko. Tayong 2 ang magulang ng batang dinadala ko. Hindi lang ikaw. Kaya magsisikap din ako para maitaguyod natin yung baby natin. Salamat, mahal. Lalo ako na-inspired dahil sa magandang balita mo. Excited na akong sabihin kay nanay na magiging lola na siya. Siguradong matutuwa yon pero kinakabahan lang ako. Ha? Saan? Siyempre, hindi pa nga alam ng nanay mo na tayo na. Malalaman din niya at double celebration pa kasi magkakababy na tayo. Huwag kang kabahan. Mabait naman si nanay eh. Mahirap hindi kabahan, pero may tiwala naman ako sa'yo. Salamat sa pagtitiwala, mahal ko. Ano kayang magiging gender ng baby natin? Kahit na ano pa, basta healthy ang baby natin, ayos na ayos sa akin. Papadudot tuwang-tuwa kami ni Jimbo dahil magkakaanak na kami. Ang tagal kong hinintay na magka-baby kaya ganoon na lamang ang excitement na nararamdaman ko ng panahong yon. Sa wakas ay mararanasan ko ng maging nanay. Alam ko naman na makakaya kong itaguyod mag-isa ang magiging anak namin. Pero maswerte pa rin ako na nagkaroon ako ng partner sa katauhan ni Jimbo. Kahit na mas bata siya sa akin, hindi ko minamaliit ang kakayahan at magagawa ng boyfriend ko. Nagtiwala ako sa kanya na madadala niya ng maayos ang aming pamilya, kaya minahal ko siya. Kung ilalarawan ko si Jimbo ay matangkad siya at malaki ang pangangatawan. Magalang din siya sa lahat ng mga katrabaho namin at palangiti. Pero sa akin lang talaga siya close at naglalaan ng extra time. Nakausapin ako kung may pagkakataon. Yun na pala ang simula ng love story namin at hindi nagtagal ay inamin niya na nagugustuhan na niya ako. Kahit na walang katiyakan kung maibabalik ko raw ba ang nararamdaman niya dahil sa malayong pagitan ng edad namin. Pero wala naman sa akin yon, lalo at gusto ko na rin siya ng mga panahong yon. At nung nalaman kong buntis nga ako ay lalo kaming naging malapit sa isa't isa ng boyfriend ko. Isang araw ay nag-decide siyang ipakilala na ako sa kanyang nag-iisang magulang, ang nanay niya. Ano? Akala ko boss mo yung kasama mo, nak. Hindi mo naman ako agad sinabihan na girlfriend mo pala yung ipakikilala mo. Boss ko naman po talaga si Analea kasi mas mataas ang posisyon niya sa akin. Ay, ganun ba?
Hindi naman po kami pareho ng department ni Jimbo. Bale, meron pa po siyang supervisor. Yun po talaga yung boss niya. Pero kung titignan, magkatrabaho lang din kami. Pero matagal ka na ba dyan sa opisina niyo, Analea? Matagal na rin po. Nagsimula po ako doon nung 23 years old ako. Ilang taon ka na ba ngayon? 33 na po. Ay, mas matanda ka pala sa anak ko ng 6 na taon. Kung hindi mo natatanong, 27 anyos pa lang tong anak ko. Pero yung kuya niya, kaedad mo, nak. Okay po. Pero kahit na mas matanda po sa akin si Analea, mahal po namin ang isa't isa. Hindi ko naman kayo paghihiwalayin. Tsaka 6 na taon lang naman yan. Yung iba nga, 10 pataas yung pagitan ng mga edad, wala namang problema. Tsaka nasa tamang edad na kayo, lalo ka na anak. Salamat po, Nay. Sabi sa'yo, mabait na nanay ko eh. Oo nga. Grabe ka naman sa akin, Jimbo. Palagay mo sa akin katulad ng mga kontrabidang nanay na napapanood ko sa mga palabas sa TV. Hindi naman po. Tsaka alam ko po na mabait kayo kaya binida ko na po kayo kay Analea. Dapat lang kasi mabait naman talaga ako. Matanong ko lang kung gaano na ba kayo katagal simula nung maging kayo? Ang totoo, 2 linggo mahigit pa lang po. Pero may isa pa po kaming sasabihin sa inyo. Ha? Ano yun? Promise, wag po kayong mabibigla Depende kung sasabihin mong may ginawa kayong krimen ng girlfriend mo. Nay naman Joke lang. Ikaw naman di ka na mabiro. Ano ba yung isa nyo pang sasabihin? Mahal, ikaw ba magsasabi o ako na? Ikaw na. Ang tagal naman. Ano ba kasi yun? Magkakaanak na po kami. Ano ka mo? Ulitin mo nga. Baka ako'y nabibingi lang. Sabi ko po, magkakaanak na kami ni Analea. Ay, Santisima. Ang bilis naman yata. Masyado po kasing mainit sa kama Uy, wag mo nang ikwento sa nanay mo. Tignan mo, nagulat na nga siya. Sorry, mahal. Sinong hindi magugulat kapapakilala mo pa lang sa akin yung girlfriend mo tapos sasabihin mong buntis na siya agad? Di ba sabi nyo nasa tamang edad na rin kami? Lalo na po ako? Sinabi ko nga, pero hindi ko pa rin mapigilang mag-alala. Para sa akin bata ka pa para maging tatay, nak. Hindi na po ako bata. 27 na po ako. Yung mga kababata ko nga may anak na kahit 23 years old pa lang sila nun. Sa bagay, ama ka rin naman. Kaya wag na po kayong mag-alala. Kasi alam ko sa sarili ko na handa na akong maging tatay. Tama rin naman dahil wala ka nang magagawa lalo magkaka-baby na pala kayo. Pero congrats sa inyong dalawa. Hindi nyo naman sinabi agad na magiging lola na ako di sana nakapagpakulay na ako ng buhok. Ano pong kinalaman nun sa pagbubuntis ko? Pampaswerte lang. Kung di mo natatanong, mahilig maniwala si nanay sa kung ano-anong sabi-sabi. Hindi ba pwedeng magpaganda ako para pag nagpicture tayo mamaya at pinost ko sa Facebook ko maganda ang nanay mo? Siyempre, good news yung pagbubuntis ni Analea. Blessing yung baby nyo. Kaya dapat nakapag-ayos-ayos ako nun. Para naman pag nakita ng mga friend ko sa Facebook, pusuan nila. Hindi nyo naman po kilala yung friend nyo online. Kahit na. Huwag ka lang ang kontrabida dyan. Pahipo nga ng tiyan mo, Analea. Baka swertehin ako sa madyong mamaya. Papadudot aminado akong nagulat nang magkakilala na kami ng nanay ng boyfriend ko. Mabait naman siya for my likings at ayos namang kausap. Pero hindi ako sanay sa pagiging maalaga at maalalahanin niya sa akin at sa magiging anak namin ng boyfriend ko. Lumaki kasi ako na walang kinamulatang nanay matapos nitong mamatay ng maaga. Wala na rin akong tatay dahil mas pinili nitong makisama sa ibang babae matapos akong iwan at ipagkatiwala sa lola ko. Hindi rin naman kami close ni lola pero thankful ako kasi inalagaan at pinaaral niya pa rin ako sa tulong ng iba ko pang tiyuhin at tiyahin na nasa abroad. Simula noong mamatay ang lola ko pagka-graduate ko ng college ay namuhay na lamang ako mag-isa. Doon ko nakilala ang ex-boyfriend ko hanggang sa magkahiwalay din kami matapos ang 10 taong pagsasama. Kaya hindi talaga ako sanay sa pagiging clingy ng nanay ni Jimbo. Pero hindi ko na lang pinahalata sa kanya ang pagkailang ko lalo na unang beses pa lang naming nagkita at nagkakilala noon. Ayoko rin naman na may masabi siya sa akin kaya pinakisamahan ko na lamang siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Napapadudot dahil first baby ko ang dinadala ko ay kabado at todo ingat ako sa aking pagbubuntis. Kahit sinabi naman sa akin ng OB ko na hindi maselan ang pagdadalang tao ko kahit na may edad na ako, ay nagkusa pa rin ako na mag-ingat at alagaan ang aking sarili. Ayoko kasing may pagsisihan lalo na at anak ko ang pinag-uusapan dito. Bukod doon ay matagal ko ring hinihintay na magka-baby kaya hindi ako makakapayag na mawala lang siya sa akin o kunin sa isang iglap. Kaya nga ginawa namin ni Jimbo ang lahat para maging magaan at maayos ang pagbubuntis ko. Nang mga panahong yon ay umuwi ako sa nirerentahan kong apartment sa Cainta, Rizal. Madalas ay nagmomotor lamang ako dahil yun naman ang usong transportasyon para mabilis makapagbiyahe. Okay lang naman pero malayo kasi ang inuuwian ko sa trabaho kaya nakakapagod at nakakangalay sa likod. Wala akong sasakyan dahil hindi praktikal sa akin ang kumuha. Pero noong nabuntis ako ay pareho kaming nag-alala ni Jimbo sa biyahe ko. At doon na nga niya ako kinausap dahil meron siyang plano. May buntis na namang masaya kasi nakain ko na yung cravings kong cake. Salamat sa treat, mahal. Walang anuman. Cute mo? Sus, bulero. Cute ka naman talaga. Lalo ngayon na naglilihi ka. Ganito pala ang feeling ng naglilihi. Mahirap ba? Sakto lang. May mga araw na mahirap, meron namang okay lang. Carry, ganun. Pero kaninang umaga pagising ko, sabi ko sa sarili ko gusto ko kumain ng cake. Kaya lang ayoko naman ng mga nabibili lang sa mga kilalang cake shop. Ang hirap lang kasi hindi ko alam kung anong eksaktong cake yung gusto kong kainin. Maghapon yun. Buti na lang naisipan mo kong dalhin sa cafe na to. Tapos sakto, nakita ko nga yung cake na gusto kong kainin. Matagal na kitang gusto dalhin dito kasi mahilig ka sa kape, di ba? Oo. Okay lang daw ba sa buntis na magkape? Okay lang naman sabi ng ubi ko pero wag palagi. Hindi naman maselan pagbubuntis ko kaya nagpapasalamat ako sa Diyos. Siyempre alam mo na, risky na talaga lalo pag mga gantong edad ng babae. Yun nga yung napag-usapan namin ni nanay kagabi, mahal. Ano yun? Na kahit di naman maselan yung pagbubuntis mo, mahirap pa rin na sumugal. Nag-iingat naman ako mahal. Hindi mo kailangan mag-alala sa akin. Alam ko pero mahirap di mag-alala. Lalo na kapag bumabiyahe ka papunta at pauwi sa inyo. Grabe yung kaba ko kapag hindi kita nahahatid kasi may kailangan akong i-overtime. Di kayo mawala ng anak natin sa isip ko. Naiintindihan naman kita. Pero matagal ko na rin namang ginagawa yung pagmumotor pa uwi. Simula pa nung nag-pandemic. Para sa akin, mas mabilis ang biyahe at mas praktikal kaysa jeep. Saka maliit pa naman tong tiyan ko. Pwede pa akong umangkas sa motorsiklo. Kaya lang mahihirapan ka na pag lumaki na yung tiyan mo. Pwede naman akong mag-UV na lang. Hindi naman talaga problema yung biyahe. Yung inuuwian ko lang kasi sa Rizal pa yun. Malayo-layo rin. Kaya nga naisip namin ni nanay na tumira ka na lang sa bahay. Ha? Tumira sa bahay nyo? Oo, para magkasama na tayo at lalo kitang mabantayan. Tsaka mas malapit yung bahay namin sa trabaho natin since pareho lang naman na nasa Quezon City. Sige na mahal, pumayag ka nang tumira sa bahay namin. Sigurado ka ba talagang ayos lang sa nanay mo? Kasi baka sanay siya na kayong dalawa lang sa bahay nyo simula nung bumukod yung mga kuya mo. Oo naman, siguradong sigurado. Tsaka si nanay pa nga ang nagsuggest nun eh. Gusto ka rin daw niyang makasama sa bahay at mabantayan yung pagbubuntis mo. Okay, pero parang ako naman yata ang maninibago. Mabait naman si nanay. Tsaka huwag kang mag-alala kasi may privacy tayo sa bahay. May sarili naman akong kwarto eh. Ang gusto ko lang naman maging safe kayo ng baby natin. Pag doon na kayo sa bahay tumira, pwede kong gamitin yung tricycle namin. Yung nasa garahe nyo? Oo, pundar pa yun ng tatay namin. May kalumaan pero maayos pa naman yung makina. Tsaka wala namang gumagamit nun kasi may motor naman ako. Aayusin ko na lang para mas maging komportable ka. Kaya sana pumayag ka na. Kung lilipat kasi ako sa inyo, kailangan kong kausapin yung landlord ko. Saka yung mga gamit ko sa apartment, paano natin hahakutin? Huwag kang mag-alala, ako nang bahala dyan. Basta pumayag ka lang. Pwede bang pag-isipan ko muna? Oo naman. Basta sabihan mo lang ako sa magiging desisyon mo.
Huwag kang mag-alala, sasabihan talaga kita. Saka bigyan mo lang muna ako ng ilang araw para mag-isip. Medyo nabigla kasi ako at saka malaking desisyon talaga yung gagawin ko sakaling lumipat ako sa inyo. Alam ko naman na mabait ang nanay mo, pero kailangan ko pa rin mag-isip. Naiintindihan ko naman. Kaya nga ayos lang sa akin na bigyan ka ng ilang araw. Thank you, mahal. Sobrang na-appreciate ko ang pagiging maunawain mo. Na-appreciate ko naman ang gustong mangyari ng boyfriend ko nang sabihin niyang tumira ako sa bahay nila kasama ang nanay niya. Nasa Quezon City lang din kasi sila nakatira at hindi hamak, na mas malapit kesa sa inuwian ko sa Cainta, Rizal. Pero alanganin pa rin ako noon dahil makakasama ko sa bahay nila si nanay. Hindi kasi ako sanay nang may kasama simula nang maghiwalay kami ng ex ko at alam yun ni Jimbo. Pero alam ko na hindi na lamang sarili ko ang dapat kong isipin. Lalo na may buhay na sa sinapupunan ko. Kaya ginawa ko ang makakabuti para sa anak namin matapos kong pumayag na lumipat sa bahay nila Jimbo sa Quezon City. Kahit maliit lang ang bahay nila ay meron namang kaming sariling kwarto ng boyfriend ko. Kaya masaya pa rin ako dahil may privacy pa rin kami. Kaya lang ay may mga pagkakataon pa rin talaga na hindi mapigilang umiksena ng nanay niya. Grabe, Nay! Sarap talaga nitong paksiw na bangus nyo. Kaya nga yan ang niluto ko kasi alam kong paborito mo. Kain ka lang ng marami, baka mamayat ka na niyan eh. Ikaw din, Analea, dapat laging busog ang buntis. Damihan mong kain mo kasi naghahati na kayo ng baby mo. Opo, salamat po, Nay. Mahal, pasuyo naman ng malamig na tubig. Nauuhaw na kasi ako. Ay, sige. Kunin ko lang sa ref. Sandali. Huwag dun. Diyan ka na lang sa may water jug natin. Pero hindi po yun malamig. Kahit na. Mas mainam na hindi malamig na tubig ang pinaiinom mo kay Analea lalo na't buntis siya. Okay lang naman po yun, Nay. Saka nauuhaw na po ako. Gusto ko ng malamig na tubig. Anong okay ka dyan? Paano na lang pag gininaw yung baby sa tiyan mo? Sige nga. Ano po? Ganon yun. Siyempre, pag ininuman mo ng malamig na tubig o kinainan ng malamig na pagkain, giginawin talaga yung baby. Kawawa naman. Saan nyo naman po yan nabasa? Paniniwala yun ng matatanda. Kaya nga ako noon nung pinagbubuntis ko kayo ng mga kuya mo hindi ako umiinom ng malamig na tubig. Hindi naman po totoo yun. Totoo yun. Marunong ka pa sa mga ninuno natin, ha? Okay lang, mahal. Yung water sa jug na lang yung kunin mong tubig. Sigurado ka? Oo. Sige, kuha na kita. Salamat. Buti pa tong si Analea masunurin. Hindi tulad mo, Jimbo. Palibasa, hindi ka naman nagbubuntis. Parang imposible naman po kasi yung sinabi nyo. Anong imposible doon? Kasi kung giginawin yung baby sa tiyan dahil sa pag-inom ng malamig na tubig, ibig sabihin mapapaso rin siya pag humigop ng mainit na sabaw yung nanay? Ha? Kita nyo na, nag-iimbento lang kayo ng pamahiin. Hindi kaya ako nag-iimbento. Mahal, hayaan mo na lang si nanay. Akin na yung tubig ko. Nanunuyo na yung lalamunan ko Ay, eto na tubig mo. Sorry, mahal. Salamat. Naku, sana naman kambal na babae yung maging baby niyo. Parang imposible naman po yung kambal kasi wala naman tayong lahi nun. Kaya nga bumili ako nitong kambal na saging para ibakain kay Analea Oh, nak, kainin mo to. Naku, ayoko po ng saging. Nasusuka po ako dyan Nick, ngayon lang naman. Nakipag-agawan pa ako sa palengke para makuha yung may kambal na saging. Paniniwala kasi na kapag kinain niya ng buntis, magiging kambal ang anak niya. Ayan na naman po kayo. Naniniwala na naman kayo sa kasabihan. Totoo yun. Bakit yung kinakapatid mo, kambal yung naging anak kumain lang daw ng kambal na saging yung asawa? Yung kambal ng kinakapatid ko, fraternal, babae at lalaki. Ibig sabihin na mamana yun, lalo na sa lahi nila. Pero may kakilala ko, kambal na babae yung anak pagkatapos kumain ng kambal saging. Di ba, Analea? Ganun yun, di ba? Wala naman pong basihan na pwedeng magkaroon ng kambal na anak sa pagkain ng kambal na saging. Pero hindi ko naman sinasabing wala ng chance na magkaroon kami ng kambal ni Jimbo. Pero hindi yun dahil sa kambal na saging. May scientific explanation pa rin yun. Scientific explanation mo mukha mo. Basta, naniniwala ako na kagagawan yun ng kambal na saging. Huwag mo na nga akong kontrahin, Jimbo. Ayaw mo ba talagang kainin ton saging?
Ayoko po talaga. Sige, ako na lang kakain ito. Hala, baka naman kayo magbuntis ng kambal, Nay. Paano mangyayari yun matagal nang patay ang tatay mo? Joke lang po. Papadudot nire-respeto ko ang nanay ng boyfriend ko dahil magulang niya yon. Pero may mga pagkakataon na hindi ko mapigilang mainis sa mga ginagawa at sinasabi niya sa akin at sa pagbubuntis ko. Marami siyang sinasabi na hindi ko maintindihan dahil hindi naman makatotohanan. Mapapaniwalain din kasi si nanay sa mga sabi-sabi at lagi niyang katuwiran pinagdaanan na niyang magbuntis at mga anak noon kaya dapat ay makinig ako sa kanya. Hindi ko naman binabaliwala mga payo niya sa akin. May iba naman kasi doon na useful pero ako mismo ay inaaral ko rin naman kung paano magbuntis ng tama at maging nanay. Kaya lang madalas ay baliwalain ni nanay ang mga effort ko at sinasabi niyang dapat mas pakinggan ko siya kasi papunta pa lang daw ako ay nakabalik na siya. Doon na ako nagsimulang magkaroon ng problema sa pagsasama namin sa isang bubong ng nanay ng boyfriend ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na sa 6 na buwan na ako noon sa pagbubuntis ko at nalaman na namin ang gender ng anak namin. Lalaki ang panganay namin kaya masayang masaya ako. Pero hindi ganon ang nararamdaman ng nanay ni Jimbo dahil gusto raw niya ng kambal na babae. Puro kasi lalaki ang mga anak niya kaya pinagdasal daw niya sa lahat ng santo na sana'y kambal na babae ang maging anak ko. Sinisisi niya rin ako kasi hindi ko raw kinain yung kambal na saging na pinakakain niya sa akin noon. Sa kabila ng lahat ay unti-unti na lang tinanggap ni nanay ang magiging apo niya. Pero ilang buwan din bago nangyari yon. Puro kasi siya parinig sa akin na hindi ko raw sinusunod ang mga sinasabi niya para maging kambal na babae ang anak ko. Sa pikon ko minsan ko na siyang sinagot na sa anak niya galing ang genes na nagbibigay ng gender sa babae. Siyempre hindi siya naniwala doon dahil ako naman daw ang nanay at may matres sa aming dalawa ni Jimbo. Hinayaan ko na lamang siya kung yon ang paniniwala niya dahil na-realize ko na mas mahirap turuan ang matatanda kaysa bata. Dumating ang kabuwanan ko at patuloy pa rin si nanay sa pang-iinis sa akin. Ano yung tinitingnan mo sa cellphone mo? Yung anak po ng kaopisina namin. Nag-1 taon na kasi. Aber, tingin nga. Ang cute-cute po, di ba? Parang hindi naman masyadong cute. Nay naman, tignan niyo may dimple pa sa magkabilang pisngi. Sana may dimple rin magiging anak namin ni Jimbo. Yung dimple cute pero yung bata hindi. Tingnan mo nga, ang laki-laki ng nguso tapos ang itim-itim ng balat. Kulot pa. Ano ba namang itsura yan? May lahi po kasi yung tatay, kaya naman na doon yung kulay ng balat. Ay, kaya naman pala pangit. Nanay talaga. O bakit? Totoo naman yung sinabi ko Akala kasi ng ibang nanay lahat ng baby cute pero hindi naman. Kinukumbinsi lang nilang sarili nila na cute yung mga anak nila kasi mga anak nila yon. Wala na silang mag-aagawa. Pero yung batang yan, hindi cute, pangit. Sobra naman po kayo. Wala naman pong ginagawa sa inyo yung bata. Wala naman siyang kailangan gawin sa akin Tsaka, masama ba na magsabi ng totoo? Hindi po. Pero lumalabas na nilalait yun na yung anak ng kaopisina ko. Lait na palang pagsasabi ng totoo ngayon. Ibang klaseng henerasyon. Matanong lang kita Ano bang cute sa batang yan? At kulang na lang idikit mo na yung mga mata mo sa cellphone mo sa kakatitig sa kanya. Alam mo, may kasabihan ng mga matatanda na kapag panay ka ng tingin sa pangit, lalo na kapag buntis ka, pangit din yung magiging anak mo. Kaya nga ako noon, panay tingin sa picture ng mga gwapong artista noong kapanahunan namin para naman artistahin yung mga anak ko. Ay, wala naman pong basihan yung sinasabi nyo. Yung itsura ng magiging anak namin ni Jimbo galing sa aming dalawa.
Pwedeng kamukha ko, pwedeng kamukha ni Jimbo, pwedeng hati kami. Saka kahit ano pa ang maging itsura ng anak namin, hindi namin siya tatawaging pangit. Diyan ka magaling sa pagsagot-sagot sa akin. Naligo lang ako, narinig ko na kayo nagtatalo ni Analea, Nay. Anong nagtatalo? Nag-uusap lang kami nitong kinakasama mo. Ano pong pinag-uusapan nyo? Pinagsasabihan ko lang naman siya na panay titig siya dyan sa picture ng anak ng kaopisina nyo. Ang pangit-pangit na bata. Oho, sobra naman kayo makapanlait. Walang pangit na bata. Ay meron. Hindi ba kayo marunong tumingin? Marunong po. Kaya nga kako kay Analea, huwag pagduldulan ng mga mata sa picture ng pangit na batang yon. Kasi baka maging kamukha ng anak ninyo. Paniniwala yun ng mga matatanda noon. Sige ka, magkakaroon ka ng anak na hindi mo kamukha kasi pangit. Nay, sumusobra na po kayo ah. Hindi po magiging pangit ang anak namin ni Jimbo. Sa awa ng Diyos, normal ang baby namin. Walang kapansanan base sa ultrasound. Pero kahit na ano pang maging itsura niya, naniniwala akong hindi siya magiging pangit. Hindi rin naman pangit yung anak ng kaopisina namin. Kayo lang yung nagpapapangit dun sa bata kasi pangit yung ugali nyo. Ano sabi mo? Abay, napakabastos mo ah. Tama naman po si Analea. Sa lagay, mas kinakampihan mo pa yung babaeng yan kaysa sa akin na nanay mo? Anong klaseng anak ka? Hindi naman po kasi tama namang husga. Lalo na ng inosenteng bata. Tsaka masyado na kayong nilalamon ng mga pinaniniwalaan nyo na wala namang basihan. 2023 na po. Hindi na to panahon ng kopong-kopong. Ewan ko sa'yo, marunong pa kayo sa akin. Pwede bang mamaya na kayo mag-aaway? Ha? Pati ba naman pag-aaway namin may schedule pa? Manganganak na yata ako, Day. Mamaya na kayo mag-aaway ni Jimbo kasi ang sakit-sakit na talaga. Hala, teka. Dadalhin na kita sa ospital, mahal. Papadudot mabilis akong sinugod ni Jimbo sa ospital at na-admit na nga ako para manganak. Buti na lang at safe ang baby namin dahil baka hindi ko mapatawad ang nanay niya sa pangi-stress sa akin. Ang tagal ko rin nagtimpi na huwag siyang masagot-sagot dahil nga sa ginagalang ko pa rin siya. Pero noong araw bago ako manganak ay punong-puno na ako sa kanya plus sobrang sakit pa ng balakang, likod at puson ko dahil nagle-labor na pala ako. Lumipas ang 6 na buwan ay nagkasundo naman kami ni nanay matapos pumagitna sa amin si Jimbo. Kinausap din niya ang nanay niya kaya himalang bumait ang pakikitungo nito sa akin. Masaya na rin naman ako dahil close siya sa baby boy namin at nagbobolontaryo pang mag-alaga sa anak namin lalo noong bumalik na ako sa trabaho. Kahit nakabado ako kasi ayokong ipagkatiwala kanino man ang baby ko, ay nagtiwala pa rin ako sa biyanang kong hilaw katulad ng pakiusap sa akin ni Jimbo. Kaya lang isang hapon habang nasa trabaho kami ni Jimbo, ay biglang tumawag sa akin si nanay kasi iyak daw ng iyak ang anak ko at hindi niya mapatigil. Sa alala ko ay nagpa-undertime ako at umuwi na sa bahay namin. Naabutan ko ang iyak ng iyak ang anak ko at takot na takot ako kasi para siyang hindi makahinga. Agad kong dinala sa pedya ang bata at doon ko natuklasan na may tonsillitis siya. Naiyak na lamang ako nang malaman yon at agad na tinawagan si Jimbo para sunduin kami sa klinik. Paggawi sa bahay ay kinompronta ko si nanay. Oh, kumusta na raw yung apo ko? Anong nangyari sa kanya? Namamaga raw po yung tonsil ng anak namin. Ha? Grabe naman! Bakit daw nagkaganoon? Umamin nga po kayo sa akin. Ano pong pinakain niyo sa anak namin? Aha? Anong pinakain ko? Hindi naman po kasi mamamaga yung tonsil ng baby namin kung wala kayong pinakain o pinainom na bawal sa kanya. Kaya umamin na po kayo, please lang po. Kasi... Pinagalitan kami ng pedya ng anak namin at pinagsabihan na ingatan namin yung anak namin. Baby pa siya tapos may tonsillitis na, Nay. Kaya sabihin nyo, may pinakain o pinainom po ba kayo sa anak namin? Oo meron pero kaunti lang naman. Ano po yun? Pinainom ko ng soft drink tapos pinakain ko ng icing ng cake na bigay ng kapitbahay. Ano po? Bakit ka ba naninigaw? Nakakabingi ka ha? Bakit hindi ako sisigaw? Nakakagalit po yung ginawa nyo. 6 na buwan pa lang yung anak namin. Pero pinainom nyo na siya ng soft drink at pinakain ng icing ng cake?
Sinisiraan na po ba kayo ng ulo? Hoy, hindi sira ang ulo ko, Analea. Hinay-hinay ka sa pagsasalita sa akin ng ganyan, ha? Oh, bakit nananahimik ka lang dyan, Jimbo? Pagsabihan mo yung kinakasama mo, binabastos ako ng harap-harapan. Tama naman po si Analea. Mali po yung ginawa niyo sa anak namin. Kunti lang naman yun. Masyado namang sensitive yung lalamunan ng anak ninyo. Baby pa kasi yung pinag-uusapan natin dito. Saka bawal naman po talaga yung soft drink at icing ng cake sa 6 na buwan. Sos, hindi yan totoo. Yan yung sina Jimbo tsaka ay mga kuya niya noon. Nakatikim na ng kinanaw na kape nung mga baby pa lang sila. Partida, wala pang 6 na buwan noon yung mga anak ko. Nagkakape na. Wala namang nangyari sa kanila. Hindi naman ni nervyos o namagayong tonsil. Ang sabihin mo, mahina lang talagang resistensya ng anak mo. Kulang ka kasi sa bitamina nung pinagbubuntis mo yan kaya namana yung kahinaan ng katawan mo. Kasalanan mo rin kasi, masyadong matigas ang ulo mo. Hindi mo kinakain yung mga pinakakain ko sa'yo. Alam niyong naging maingat ako sa pagbubuntis ko. Kaya wag niyo akong sisisihin sa kasalanang hindi ko ginawa. Kayong may kasalanan kaya namaga ang tonsil ng anak ko. Kung ano-ano kasing pinainom at pinakain niyo sa kanya. Saka wala kayong karapatan na ikumpara ang baby ko sa mga bata noon. Swerte na lang na walang nangyaring masama sa anak niyo dahil sa ginawa niyo. Pero hindi ibig sabihin, may karapatan na kayong gawin din yun sa anak ko. Ay, kung makapagsalita ka, akala mo ibang tao sa akin yung anak mo, ha? Baka nakakalimutan mong apo ko rin yan. Apo niyo lang yung anak ko pero ako pa rin ang nanay. Ano ba, Jimbo? Hahayaan mo lang ba na bastusin ako ng babaeng yan? Nanay mo ko, ipagtanggol mo ko. Sorry po talaga, pero maling-mali kayo rito. Buhay ng anak namin yung nilagay niyo sa alanganin. Ang OA nyo naman. Hindi naman nakakamatay yung pamamaga ng tonsil eh. Tsaka, gagaling din yung anak ninyo. Huwag kayong ma-stress. Hirap kasi sa inyo, masyado kayong nagmamarunong. Ay, sa inyo ako mas na-stress, Nay. Ay nako, sige ka, mabilis kang tatanda niyan. Tingnan mo na lang yung mga kulubot mo sa muka, lalong nagiging halata. Baka bukas makalawa, mapagkamalang ka ng nanay ng anak ko. Sige ka. Tumigil na po kayo! Oo na, titigil na. Ay, buti pa alis muna ako kasi hinahanap na ako ng mga kaibigan ko. Magmamadyong kami. Doon na lang ako para makapag-relax din ako. Lalo nakaka-stress dito sa bahay ng dahil sa inyo. Che! Papadudot pag-alis ng nanay ni Jimbo ay napahagulhol ako ng iyak. Halo-halong lungkot, takot, pagkadismaya at galit na kasi ang naramdaman ko ng mga panahong yon. Naiyak din si Jimbo pero inalo niya pa rin ako. Nagsorry siya dahil sa pagiging pabaya ng nanay niya at sa hindi nito pag-ako sa kasalanang nagawa. Pero hindi nabawasan noon ang galit ko kay nanay. Umakto lang na parang walang nangyari ang biyanang kong hilaw pero pinaramdam ko na wala akong tiwala sa kanya pagdating sa anak namin. Doon ko na naisipang mag-resign sa pinagtatrabahuhan ko upang mabantayan at maalagaan ang baby namin ni Jimbo. Pilit ko pa rin pinakikisamahan ng nanay ng kinakasama ko pero sa loob-loob ko ay gustong-gusto ko nang bumukod kami. Nung kinausap ko naman si Jimbo ay nag-alangan siyang iwanan ang nanay niya dahil mag-isa na lamang ito sa buhay at bahay nila. Bukod doon ay may maintenance na itong gamot sa high blood na lagi niyang pinapaalala. Kaya nga gano'n na lamang ang tampo ko kay Jimbo pero pilit ko pa rin namang tinimbang ang sitwasyon. Baka maging konsensya ko pa kung may mangyaring masama sa biyanang kong hilaw. Sana mapayuhan ako ng mga kabarangay natin, Papa Dudut. Aminado ako na may mga gabi na naiisip kong umalis na lamang kami ng anak ko sa poder ni na Jimbo at magpakalayo-layo. Pero mahal ko ang kinakasama ko kaya naguguluhan ako sa kung ano ang pwede kong gawin. Maraming salamat po sakaling mapili ninyong i-area ang istorya ng buhay ko. God bless sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Analea. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In
Mega Manila 97.1. Forever!